So, gagawin na natin yung extension cord mga kadiskarte. So, ang kailangan natin is ito, Royal cord 3.5. Ito yung kanyang plug. HHN wire. Ito yung mga outlet natin mga kadiskarte. Ito yung gagamitin natin. Ito yung kanyang utility box. Pang surface type. Okay, kailangan natin ng wire stripper, ng cutter, long nose plier, at screwdriver. Bubutasan natin dito mga kadiskarte. No magustuhan nyo ating video, sir, ma'am, manong manang, hanya lipat niya pindutan din like and subscribe button taano makareceive tikidi baro nga videos. Thank you.
pag tinest natin to, dapat walang continuity yung extension outlet natin. Yan. So wala. So walang electrical path. O ibig sabihin hindi nagdugtong ang dalawang wire na yan. Kaya okay. Siya.